ang mustasa sa pritong isda. Mayroon pang black beans. Napakasarap. Preskong presko galing sa garden ni Papars. Fresh from garden to kitchen. Super sarap. Subscribe na mga kapaparts. The Paparts Joke. Fafford Jokes. Morning mga kapaparts. Sa araw na to ay magluto tayo ng mustasa. So nandito tayo sa garden ni Paparts upang mag-harvest ng mustasa upang lutuin sa araw nito. So ganito ngayon ang sitwasyon sa garden ni Paparts. Maraming tubig kasi ulan ng ulan. So sa nakita po natin ang kalabasa ni Paparts, yung upo ni Paparts ay andyan tabang taba na, pero ayan, maraming tubig ang area. So ayan, tubigan, maraming mga mustasa dyan, umapo ang tubig. Yan ang mustasa ni Paparts, pampaluto lang yan, hindi natin ibenta yan. Kung sinong gusto maghingi, kung sinong gusto magluto, pwede maghingi lang, pamibigay lang yan. Wow. Ito naman ang kalabasa, yung upo. Malapit na sila mamunga mga kapaparts. Kunting araw na lang, may kalabasa naman tayo. Din tayo dito talong. Ayan, maraming bunga mga talong mga kapaparts. So ang i-harvest natin ngayon ay mustasa. Magluto tayo ng mustasa. Mayroon tayong mga ampalaya dito mga kapaparts. Pero yung mga ampalaya natin sa susunod naman tayo magluto. Ayan, may mga bunga mga ampalaya, maraming bunga yan. Ayan, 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 marami pa hanggang doon, maraming bunga ang mga ampalaya natin. Pero hindi muna ngayon ang ampalaya, ang lulutuin natin ngayon ay mustasa. So bubunutin ng mustasa, yung tamang tama lang pampaluto sa isang araw. So dalawa, tatlo, siguro mga apat lang. So pwede na to apat mga kapaparts pag isang luto lang. Ayan, mustasa ni Paparts, iluto natin ngayon sa pritong isda. At ito naman na iwan dito ay lalaki pa to kasi maluwag ng area, tinanggal natin dito sa batang gitna. So ang gagawin natin para hindi na tayo magbili pa ng gulay sa palengke, kahit sa ganon maraming tubig yung area, makahanap pa rin tayo ng paraan upang makapagtanim. So ayan, so magluto na tayo ngayon mga kapaparts. So hugasan natin, hugasan na maayos ang mustasa.
So, tigman na natin ang mustasa sa pritong isda. Mayroon pang black beans. Napakasarap. Preskong presko galing sa garden ni Papars. Fresh from garden to kitchen. Gisadong mustasa sa pinaritong isda na may black beans. Sarap. Super sarap. Subscribe na mga kapaparts. The Paparts Joke. Fafford Jokes.